Welcome back sa aming YouTube channel. And today's video, magluluto kami ng fried chicken. Fried chicken! At ang mga kailangan natin guys, abangan nyo yan. So, kailangan natin ng manok. Yan. Pinakulo na yan guys. Nilaga muna siya ng mga 2 minutes. Then, kailangan din natin ng itlog. Ayan, nilagyan ko na yan ng lasa, magic syrup, tsaka asin. Para naman masarap. At itong kailangan natin breadcrumbs. Breadcrumbs lang kami guys. Taghirap eh. So, let's start. Siyempre, kailangan natin ng mantika. Yun lang, guys. Sige. So, yun na nga, guys. Mag-start na tayo. Ilagay muna sa egg, then ilagay sa breadcrumbs. Balik mo ulit sa egg. Bakit? Para madikit. Sindikit mo. Dikit mo ulit dyan. Yan. Oh! Good job. Mainit-init pa. Wow. 1 down. Oh. Gawin nyo lang ng paulit-ulit, guys. Wow! Sarap! Yan. Ang galing ah. Ganun lang, guys. Paulit-ulit lang kayo magmahal. Paulit-ulit din kayo nasaktan. Oh, no! Ang galing. Ganyan pala yan. yung dali ko. Oh, naka-2 down na tayo. 2 down. Huwag mo itakas. Miggy! Hindi ka muna kay Papa na. Ganyan lang magluto ng fried chicken, guys. Napakasimple lang. Pwede rin lagyan nyo ng spicy. It's depend upon you. Charot. Oh no! Tabi na. Tabi. Malinis ang kamay ko, guys, ha. Then, lagyan natin sa breadcrumbs. Mas masarap sana yung isa. Ano nang tawag dun sa isa? Maliban sa breadcrumbs, yung may lasa na. Breadcrumbs. Breadcrumbs. Ay, din. Ayan. Len. Parang Jollibee na. Parang Jollibee. Bida ang saya. Len, huwag ka magbibigay ng kahit ano dyan, ha? Baka kainin niya. Ulitin lang natin guys para dumikit siya ng gusto. Para hindi ka na naiwan. Ano kumulo na yung mantika mo din? Diba? Isang buong manok lang to guys. Titipid kasi kami. Alam mo na, pandemic. kaya. Tatlong itlog lang to eh.
ipiprito na natin yung fried chicken. Antayin na lang nating maluto, guys. Ganun lang siya kasimpleng gawin. Hindi mo na kailangan bumili ng Jollibee. Pwede ka nang gumawa ng sarili mong fried chicken. Yan, habang inaantay natin, guys. Takpan muna natin, guys, para mabilis mo. Yun na, guys, golden brown. Kailangan golden brown para certified luto na siya. Wow. Ito lang yan, guys, sa kahoy kasi nagtitipid kami ngayon dahil pandemic. Kailangan magtipid. Kailangan mong pambili. Nagluluto pa tayo sa mahinang apoy. Ayan, guys, may naluto na tayong 3 piraso. Wow. Sarap. Mukhang crispy ah. Basta kung So, yun na nga, guys. Kung nakikita nyo, napaka smooth lang ng luto nyo. Golden brown. Niluto lang yan, guys, sa mahinang apoy. Kontroladong apoy, guys, para maging ganyan. Yun na nga, guys. Kunti na lang kailangan. Kunti na. Kinanyan mo. kasi hindi makuha yun. Almost done na. Ayun na lahat, guys. Wow! Nakakagutom na talaga. Sarap na talagang kumain. So, yun na nga, guys. Naluto na lahat. Ayan na siya. Nasa proper. Crispy chicken. Wow!